So, hi everyone! Welcome back again to our YouTube channel! So, for today's video dahil is pupunta ako sa bahay ni Liza. So, mag-on the spot chika tayo doon. Mag-on the spot tour sa bahay nila. Kung ano bang nangyayari, kung bagong gising ba yung girl or gumising na ba siya, doon. So, tignan natin kung ano yung reaction niya pagdating ko. Araka! So, mo niya ang bahay na ni Liza, everyone. Ayan. Ano sa dahi? Saragan sa ka. Sa highlight. So, ayan. Bago pa ako na siya mahaw, dahil itom lang yung luto. Biko. Sabi na akong inkanto ni siya, eh. Hindi ko mukha na kay. So, update silang bye. So, oh my God. Saan sa'yo baka na rin CR ni siya, no? So, maiko ko CR drive. Pakisamihan. Nanay kisamilan CR drive. Saan ba ba kisamihan yung CR drive? Butang ang tangke sa babaw. Alagad po kay ang tangke sa ubos, no? Maikog niya ang bawal kasi ibaw. So, mga na yung part ng live sa bisodlo na to. On the spot ni siya nga. On the spot niya, sorry, day. Actually, ay, himala, nakatakip na lahat, eh. May tuwalya sa bangko. Ang ganda ng mga sapatos, day. Gigil mo ako. Salamin pa, ano na lang sa amin susud. With electric fan, teddy bear. With babae dyan siya. Karoon na ako mutulan dyan kung babae siya. Kadaka siya mga lipstick. Gigil mo kasi ito yung kwarto niya, bes. Ang ganda, day. Present pink. Malita, day. May ikog ka. So, lalaki ng mga teddy bears na, day. Oh. So, nalay sa nagkaon, marag buang. Ikaw, pwede ka magkaon. Kanusta pa rin yung biko, day? No. Kung siya kay bawo niya, ganina. Mo dyan ay sakit sa Pilipino. May ngawa kay bawo. Basin to, dito. Tumpad dyan. Sabi biyo. Na may bikong puti po, no? No. Saka na siya ang quarters kang lolo. Kung rin ako masod ito kay Gilak, man siya dahil. Yung kanik kailang stock room. Ikog ka stock room na. Yang ilang rough bayot, maikog ka dahil kaduha ka buok. Pili lang. Nice stove. Diyos mo yung marimar dato nakaslisan guys. Pero gikaon dahil biko. Ikog man to, eh. Busy ba? Sasagbin na ako yata. Sumoto dyan yung payo sa silang bahay. Padato sila pinabonggang-bongga. Nabutang sila ang tangke. Kanda ko dahil ka ng aluminum, no? Drum ibutang ng balik. Wow, manusrad eh. Pero gibugaw na sa buring ang manok. So! Wow! Imo na mga igsoon. Nirado tabayot eh. Dang iub-dry. Diba? Iub kayo, marag buang. Sumuna ilang TV. So, pasensya sa among kamera kay medyo tsaka ang naong sa gibidyo na ko. Tungab, day, tungab. Bang manda, kabayot. A few moments later. So, mga kabayot, ngayon ko ng kaon dayo. Bang, bonggang beko, day. Tsaka po na mo. Bawa, kami. Saan sarap pala ng biko, eh? Kuno. Pahid, manday. So, nagkagulil yung dasig po, marag na may ilang nagandagan ko. Nagtrabaho sa bahay tayo. Ayan. Saan ba yung silpi? Magbuang. Ay, asan na rin mo cellphone? Tundaan? Sidaan. Yung Vivo? Bibo. Opo. Samsung. Bibongkot. Anong gamay ba? Wa na rin. Kamay. Ano ba ng kamay?
Iwagan sa kayong namatay, no? Gamay ko rin mo buang. Ang katawa lang. Namay bug ng tabig din. Ay. Dahil ang tabig bro na. Ikaw ka. So, actually, karang alam mga hamid po sa sa pauban ko dahil may man siyang kat at saging. Buang. Mga ka tayo, mga nilang bahay doon. Hanggang. Bawa ko sila bahay. Lupig me. Ikaw ka. So, nasa mga baso dahil. Ikaw ka ang plato. With a bowl to it. Ah, nalabho nung dahil, ha? Nagsugaso. Nalabho nun. Tapos yung kagasol. Ting! Tapos liwa pa siya nakapanghugas kasi sa kabuntagon pamanday mo. Magpagwatas buring. Baso. Mga sa akong kamlak. Batay, bitag di ka mukha mang kangat to, ha? Oh, lakaw ka man lagi. Panghugas isa. Panghugas daya, kaligo po daan. Panghugas na, kaligo po daan. Eh? So actually guys, muna siyang babae, hindi ko maligo. May na siguro tinguan. O, dali ka ng buntag. Yan. Balik. Butan lagi ka dahil. So muna siya, mas may... Para sugtan mo lang ka. Muna siya, lamin ni siya i-vlog per me. Kay manghugas dito siya, basta na video dahil. Butan ka siya. So saan gusto mo ako magkabo para na mo? Kabo ba yun? Di ko na magkabay. Uy, source of water. Doon kami, source of water. Buwang. Tisngi, babdo na. Maikog man, kuya. Ako may kameraman sa kamatay. Uy, no? Ito muna itutok. Sino ang itutok? Yan siya managad puhon. Pero dato na sila tayo. Kanang ka lagi, eh, no? Nadilin lagi. Ito sa mga bulay. Una day, mika na to day. Mayulit na kayo itong bure. Chismis ke. Joke. Sa kachay. Kaon daw. Ha? Ano naman? Ha? Muinit na yun. Di mo kasi lalo di kabugnaw. So, bata yung muinit ang biko na sa plato na yan. Siyempre mo, sa plato, rice cooker. Rice cooker. Pa! With star margarine and magic. That's my magic to do. Naman mo sod. Magic din. Tubig. Oh, sod naman to. Panga. So, magunsa ka dahil. Magtubong ka sa yung baboy. Mamara. Muna siya dahil nagkuhan siya. Tubong silang baboy dahil, ha? Pero dyan yung kwarta tubungan. Isa ko, okay? Ambaras! Ako ambaras! Lad! A few moments later. Update for today's video guys, wala pa sila yung sarili sa suwad mo, wala pa kayo ka-video no sa yahay. Tapos siya sa babuyan guys, nagising ko siya sa mother superior nga mapasa sila karon kaya hapit naman 11 turn to 12, hapit na guys. So, masawang babae day before may manlaag karon. Kay mga kami puso sa saging day para himo namang torta. Gano'n. So, dito ako sa bahay nila best. Nag-aantay ako sa kanya, tapos na siya maghugas, gano'n. Bait yung babae doon. So, namasap siya sa baboy karon. Ulaban bayot. So, hello everyone. So, end of video na taday kay muli na kong pinabonggang bongga. So, bye!